sabit. Oras na ba? Gutom na yata ako. Slab siya ng konti punta doon, tapos papasok dyan kasi dito guys magkakaroon ako ng salamin dito banda, isang salamin lang yan, hindi na pa ganyan, so ito lang yung close ko. Bilog na bilog guys. Walang sabit. Oras na ba? Gutom na yata ako eh. Yung guys, bali tapos na tayo maglagay ng ng forma. So bali ngayong araw, bali magbubuhos kami ngayon para bukas saka naman namin tatanggalin itong mga siding. Ito kasi ito guys, lalagyan ko na lang to ng cement board tapos tatals ko to para maayos-ayos.
Kani. Ano ang dahilan ba dito? Ano guys, tapos na tayo mag-ano dito, mag-bara. Si Bal dito, umislip siya ng kunti. Punta doon. Tapos papasok dyan. Kasi dito guys, magkakaroon ako ng salamin dito. Dito banda. Isang salamin lang yan. Hindi na pa ganyan. So ito lang yung close ko. So bali ito, orderan ko na siya ng ng cement board. Para pagka tumigas na ng gusto ito,
then babaklisan ko na rin to. Kasi ibubuong kuan ko na to guys, tiles. Ito tatanggalin ko rin to, buong tiles na to. Right.